Pitpitin lamang po yung tinapay or i-flat lang po gamit ang rolling pin. Kung wala pong rolling pin, kahit ano na lang pong pwedeng gamitin, mahalaga mai-flat po yung tinapay. Slice bread po yung gamit kong tinapay. Next ay yung hotdog. Hatiin po natin sa gitna. Or pwede naman po mas liitan pa natin. Depende po sa kung anong gusto natin. I-cut din po natin yung cheese. Maglagay din po tayo ng 2 itlog. At breadcrumbs. Maglagay po ng hotdog at cheese at i-roll lang po natin yung tinapay. I-dip po natin sa itlog at sa breadcrumbs. Maglagay po ng mantika, cooking oil or butter. Low to medium heat lang po yung apoy para hindi po masunog ang tinapay. Iprito lang po yung tinapay hanggang sa maging golden brown. Ulitin lang po natin ang pagprito hanggang sa maubos yung tinapay. Ayan, luto na po. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Thank you!